evening, sir. We are the group 6. Taking charge of oneself. What is stress? At the most basic level, stress in our body responds to pressure from a situation or life event. What contributes to the stress can vary hugely from person to person and differs according to our social and economic circumstance, the environment we live in, and our genetic makeup. Some common features of things that can make us feel stress includes experiencing something new or unexpected, something that threatens your feeling of self, or feeling have little control over situation. Ang stress po daw, ito ang pwedeng tukuyin bilang isang antas kung saan sa tingin mo ay nabigla o hindi mo nakaya bilang isang pagka-pressure o hindi mapahalagaan. Ang labis na pagkapagod na ito sa loob ng mahalagang panahon, madalas na tinatawag na talamak o pangmatagalang stress, at maaaring itong makaapekto sa physical at mental na kalusugan. Ang stress ay isang tugon sa isang banta sa isang sitwasyon, samantalang ang anxiety ay isang reaction sa stress. Then, who is affected by stress? All of us can probably recognize at least some of the feelings described above and may have felt stress and overwhelmed at some time or another. Some people seem to be more affected by stress than others. For some people, getting out of the door on time each morning can be very successful experience, whereas others may be able to cope with a great deal of pressure. Then, some group of people may be more likely to experience stressful like event and situation than other. For example, people living with high levels of debt or financial insecurity are more likely to experience stress related to money. People from minority ethnic group or those who are LGBT may be more likely to experience stress due to prejudice or discrimination, and people with pre-existing or ongoing health problems may be more likely to experience stress related to their health or stress due to stigma associated with their condition. Dimension of stress. Stress can be viewed along 4 different dimensions: the cognitive, the affective, the behavioral, and the physical, and can impact individual is one or all of these areas. While human beings have a remarkable ability to self-regulate is large enough, those stress can dramatically compromise functioning. This can result in compromised intrapersonal and or interpersonal health. Ang dimension of stress ay may 4 na pagkakaiba: the cognitive, the affective, the behavioral, and the physical. Ay matatalakay po natin sa mga iba. Ang 4 na ito ay may impact sa bawat tao, at ito ay maaari itong maranasan ng isang tao o lahat. Example na lang po sir, sa physical na anyo sir. Example sir, may pinanganak kang sir, pangit ganyan. Tapos parang inggit ka sa mga gwapo sir, ganyan. Parang tapos sir laging pumapasok sa isip mo sir, bakit pinanganak ka, ang pangit mo, ganon. Parang may kinakaya mo sa sarili mo sir, may na yung confidence mo, hindi ka tulad ng iba, ganon sir. Parang wala kang tuwala sa sarili. At doon po pumapasok yung sa intrapersonal and or interpersonal health. At
naapektuhan po ang mga katawan natin o utak natin dahil po doon sir sa kakaisip sa anumang bagay sir. Yun lamang po sir. Salamat. Cognitive dimension. The cognitive manifestation of stress have to do with our thinking and thought processes. Ang cognitive dimension ay nagbibigay malay sa ating mga tao at nagbibigay kaalaman sa atin upang may sagawa natin at maisaayos ang ating pag-iisip sir. Idea ko lang po sir. Affective dimension. Likewise, at the affective level, one's emotion can be affected by stress. At gayon din sa affective dimension, nakakaapekto ang emosyon sa isang tao at ito ay nagdudulot ng pagka-stress ng isang tao. Example po sir, yung mga nag-break na magjowa sir, kung hindi po nila tanggap na nag-break po sila, halimbawa sir, nagpag-break yung lalaki ng walang dahilan sir, tapos yung babae naman sir, di niya alam kung bakit siya nagipag-break yung jowa niya, gano'n sir. Tapos lagi niyang iniisip niya sir, hindi malis sa kanyang isipan sir kung bakit nagipag-wala yung boyfriend niya sir. At pwede po ito pwede pong maging pagka-stress po ng babae, sa sobrang stress niya po, wala po siya magawa sir kundi nakatameme lang po sa sulok, nakaganyan sir, example. At naapektuhan po ang kanyang kalusugan sa pangangatawan. Behavioral dimension. Increased level of stress can also result in behavioral change like alcohol and substance use and abuse and absenteeism. Ang behavioral dimension, pinapakita dito kung anong ugali ang meron ka kapag stress. Tulad kapag stress ka, nagbabago ang ugali, kaya meron mga nakaugalian na uminom ng alak kapag stress. Naninigarilyo at gumagamit na bawal na gamot na nakakasira sa ating sarili. Dahil sa behavioral dimension na nararanasan. Then physical dimension. Ang physical dimension, nararanasan din ito kapag sobrang stress. Dito pabago-bago ang mood. At nangyayari sa'yo, physical. Tulad ng kapag stress ka, gusto mo kumain palagi, kaya doon dumadagdag ang timbang mo. Minsan ayaw mong kumain, kaya nakakaranas din tayo ng sakit dahil sa physical dimension na naranasan natin. Then stress can be short-term or long-term. Both can lead to a variety of symptoms, but chronic stress can take a serious toll on the body over time and have long-lasting health effect. Ang stress na naranasan natin ay hindi dapat pinapawalang bahala dahil nakakaepekto sa ating ugali at sa kalusugan natin ito. Pwede nating mapabayaan ang ating kalusugan at ugali na pakikitungo individual at grupo at sa ating mga nakakasama. Kaya paalala, hanggat maaga, alagaan natin ang sarili para sa kagandahan ng ating kalusugan. Is to control our stress. Exercise. Working out regularly is one of the best ways to relax your body and mind. Plus, exercise will improve your mood, but you need to do it often for it to pay off. Focus on setting fitness goals you can meet so you don't give up. Most of all, remember that doing any exercise is better than at all. Ang regular daw na pag-ehersisyo ay isa sa pinakamausay na paraan upang mapahinga ang iyong katawan at isip. Dagdag pa dito, ang pag-ehersisyo ay nakakabuti sa iyong kalagayan.
Relax your muscle. When you're stressed, your muscle get tense. You can help loosen then up your arm. Refresh your body. Pag daw na-stress ka, nagiging tensyonado ang iyong kalamnan, maaari mong tulungan ang iyong sarili, paluwagin ang mga ito ng mag-isa at refresh ang iyong katawan. Deep breathing. Stopping and taking a few deep breaths can take the pressure off you right away. You'll be surprised how much better you feel once get good at it. Ang pagtigil daw ng pagkuha ng ilang malalim na paghinga ay maaaring makawala kaagad na presyon. Eliminate your trigger. Figure out what are the biggest causes of stress in your life. Is your job, your commute, your schoolwork? If you're able to identify what they are, see if you're able to eliminate them from your life or at least reduce them. Alamin mo daw kung anong pinakamalaking sanhi ng stress sa iyong buhay. Ang trabaho ba ito, pagbabiyahe o mga gawain sa school? Talk about your problem. If things are bothering you, talking about them can help lower your stress. You can talk to family members, friends, trusted clergyman, your doctor or therapist. Kung ang mga bagay ay nakakabala sa iyo, ay pagkikipag-usap tungkol sa mga ito ay makakatulong na mabawasan ang iyong stress. Maaari kang magpag-usap sa mga kaibigan mo, family. To listen closely to what you're thinking or saying when you're stressed out. If you're giving yourself a negative message, to change it to a positive one. For example, don't tell yourself, I can't do this. Tell yourself, I can do this, or him doing the best I can. Pakaisipin mo na mabuti ang iyong iniisip o sinasabi kapag na-stress ka. Kung binibigyan mo ang iyong sarili ng isang negatibong mensahe, palitan mo ito ng positibo. Huwag sabihin sa sarili mo na hindi ko magawa ito. Sabihin sa sarili mo sa halip na kaya ko ito. How can help yourself? There are some actions that you can take as an individual to manage the immediate, sometimes unpleasant signs of stress and identify, reduce, and remove stressful factors that may cause you feel overwhelmed and unable to cope. If you feel comfortable talking to a friend or close colleague at work about your feelings, can help you manage your stress. Mayroong ilang mga aksyon na maaari mong gawin bilang isang individual. Kung minsan may hindi magandang dala ang stress tulad na lamang ng pagkabalisa o kaya pag-overthink, pagkalungkot. Yan ang isang halimbawa ng palatandaan ng stress at naisin natin mabawasan at alisin ang mga nakakabahalang kadahilanan na maaari maging sanhi sa iyong pakiramdam na labis na lungkot. At kung minsan isipin natin na hindi natin kakayanin, may mga kaibigan ka o barkada na pwede mo i-open up ang iyong nararamdaman o kaya iniisip ito sa iyong kaibigan o kaya barkada. Makakatulong ito para mailabas ang iyong stress. Develop own self-care plan. Identifying the source of stress in your life is often the first step towards change. When sources of stress are properly identified, individuals can then begin problem solving and developing strategies to address them. All of the suggestions included in this section and many others might be components of a solution to deal with stress including situation. Bumuo ng sariling plano sa pangangalaga sa sarili. Ang pagkilala sa pinagmula ng stress sa iyong buhay ay madalas na ang unang akbang patungo sa pagbabago. Kapag ang mga mapagkunan ng stress ay maayos na nakilala, ang mga individual ay maaaring magsimula sa paglutas ng problema at pagbuo ng mga kategorya upang matugunan ang mga ito. At marami pang iba ay maaaring mga bahagi ng isang solusyon upang makitungo sa sitwasyon kasama ang stress.